lahat ng pulis na involved sa drugs, lumayas na kayo. Huwag na kayo magpulis dahil binabayaran kayo ng gobyerno para manghuli ng mga drug personalities. Ngayon, tumatanggap rin kayo sa mga drug lords. Ano kayo, siniswerte? Malaking tsansan yung mamamatay kayo pag hindi nyo ihinto yung kakapos ninyo. Sa drug lord talaga, pangkahan na tayo. Sigurado kayo. Huwag lang sila paharang-harang sa yung aking gustong gawin na within 3 to 6 months. Otherwise, mag-aaway kami. Alam namin kung kailan kami magfa-file ng kaso. Ayaw naming ura-urada lang. Hindi naman po kami gano'n na dahil hot na hot yung issue, magpapasikat kami, magfa-file ng kaso. If you consider yourself as anay sa organisasyon, sinisira mo yung organisasyon, you better shape up. Commander ka lang dyan para mag-enjoy. Kasi yung crime rate ng lugar mo, yung kriminalidad ng lugar mo, napakataas. Umalis ka, you don't deserve to be there. Inaaresto ng mga sariling kabaro ang isang pulis sa Bacoor, Cavite. Tinaguro kasi nito ang mga nakumpiskang sabu sa isang operasyon. Palusot ng pulis, nakalimutan niya lang itong i-turn over. Narito ang report. Cellphone video na ito nakuha sa loob ng opisina ng hepe ng Bacoor City Police Station. Makikita ang pagpasok ng isang lalaking kinilalang si Police Inspector Lito Ginawa. May dalang bag si Ginawa at kinuha niya mula rito ang isang sachet ng hinihinalang shabu. Ilang sandali pa, pumasok na ang mga kawani ng Regional Anti-Illegal Drugs ng Region 4A at pinusasan si Ginawa. Nasa 17 gramo ng shabu ang na-recover kay Ginawa na agad iniretso sa kwarto ng Investigation Division. Sa maliit na siwang ng pintulang siya nagbigay ng pahayag. Ebidensya raw ang drogang hawak niya at nakalimutan lang niya itong i-turn over. Naging lax din sa part ko to. Hindi ko na alam yun. Andun kami, sa amin nga na nagkakabulan. Ayon sa Bacoor PNP, malinaw na may nilabag na police operational procedure si Ginawa. Napag-alaman kasi na hindi rin niya idineklara ang itim na Toyota Fortuner na sangkot sa isinagawa nila umanong anti-illegal drug operation noong June 26. Sa impormasyon din ng Bacoor PNP, inabandona ang sasakyan ng target ng operasyon. Na-recover daw ito ng grupo ni Ginawa at dito nakuha ang nasa 200 gramo ng shabu. Operation report, isinabmit mo yung droga dun sa evidence custodian, nirecord mo yung sasakyan, turn-over mo dapat sa HPG para ma-proper documented itong mga sasakyan ito. At yung droga na nakuha dun, na-recover dun sa sasakyan. Nakakuha tayo ng drugs, nakakuha tayo ng sasakyan, hindi nila dinitira. Meron tayong shabong nakuha, allegedly 200 grams. Ngayong araw na ito, sinuko niya is 17 grams lang. So, naglalaro sa ating isipan, bakit na ginagawa, nangyayari ito? At saan napunta yung ibang droga? Ito ba'y bumalik sa karsada? Sinibak na sa pwesto si Ginawa. Patong-patong na kaso rin ang kakaharapin ng pulis na posibleng ikatanggal niya ng tuluyan sa serbisyo. Ngayon, meron na pong order yung ating provincial director, si Senior Superintendent Arthur Lisnar, na i-undergo siya sa previous investigation at ihanda yung mga kaso, kriminal at administratibo. At gusto pa nga niya makasuhan dito sa Congress. Nakatakda namang ipatawag at pagpaliwanagin ng Bacoor PNP ang mga kasamahan ni Ginawa. Naaresto ng National Bureau of Investigation ang isang pulis na manay drug dealer. Bukod sa mga hininalang shabu, nabisto rin mula sa kanyang bahay sa Maynila ang malaking halaga ng pera at matataas sa kalibre ng baril. Hindi na nakapalag si Piyoto Johnny Aliacan nang salakay ng mga tauhan ng NBI Anti-Illegal Drugs ang kanyang bahay sa Sampaloc, Maynila. Ang kanyang nanay, hinimatay pa. Nakuha sa suspect ang hindi papatukoy na bilang ng sachet ng hinihinalang shabu, drug paraphernalia at peking plaka. Nakumpiska rin ang 6.9 million pesos na halaga ng cash sa isang vault at matataas na kalibre ng baril sa maliit na armory sa ilalim ng kanilang hagdan. Bukod kay Aliacan, naaresto rin si Jeffrey Gutierrez, na informante umano ng suspect. Iimbestigahan din ang asawa ng pulis matapos umano nitong i-flash ang shabu sa CR. Si Aliacan ay dating pulis Maynila.
at nalipat sa Regional Anti-Illegal Drugs ng NCR. Ayon sa NBI, itinuro ang pulis na isa sa mga naaresto nilang drug lord. We got information, a certain name, yung name na ganon, is moving the drug of a certain drug lord. We dug up that information, verify, tingin na natin yung veracity ng information na and then we got a name connected sa PNP. Conducted surveillance. And yung information verified. Itinanggi naman ni Aliangan ng paratang. Karapatan po yung search warrant po. Pero yan o, aligasyon lang ho kasi po, sa dami po ng tao na sagasaan namin siguro, yun po yung masasabi ko lang po na yung depensa ko sa sarili. May mensahe rin siyang ipinarating kay President Rodrigo Duterte. Mahal na Pangulo, wala po masama. Agad marirelieve sa pwesto si Aliangan. Pinag-aaralan din magsagawa ng lifestyle check laban sa pulis. 23,000. If you will base your salary based on that salary, that is really hard to explain. Again, sabi ko nga, if he can explain that particular properties on the other way, halimbawa nga, meron siyang sources, legitimate sources, then that's the another story. Malay natin. But again, he has to explain that. Bukod sa isasampang kasong kriminal ng NBI, maharap din sa kasong administratibo ang suspect. Matapos sa patayin ang isang pulis sa Bulacan dahil umano sa droga, isa pang kabaro at kasosyo nito ang kusang sumuko dahil sa takot. Umamin din ito na ginagamit ang uniforme at police mobile sa pagtutulak ng droga. Mula nang mapatay si PO3 Michael Manalad noong Huwebes dahil umano sa illegal na droga, hindi na raw mapakali ang kabaro ng pulis na nakadestino rin sa Malolos PNP. Sa takot, kusa na itong sumuko kay Bulacan Provincial Director, Police Senior Superintendent Romeo Karamat. Dito, inamin ng pulis na katandem siya ni PO3 Manalad sa pagtutulak ng illegal na droga sa Bulacan. Sumukula ako dahil gusto ko pa mabuhay. Hindi pa ako gumagamit. Nasangkot lang po. Nasangkot saan? Sa drugs po. Idinetalya rin niya sa kanilang hepe na mahigit isang taon na silang bumibili ng droga sa Metro Manila at ipinapasa sa mga street pusher sa Bulacan para makaabot sa mga private subdivision sa Marilao, Malolos at Plaridel. Ginagawa raw nila ito ng naka-uniforme at habang gamit ang police mobile patrol. Susyo sila. Nagbigay itong si Piotr ng initial na 30,000 na pera para pagsamahin yung pera nilang dalawa ni Piotr Manalad. At yun po yung ginamit nilang i-rule para itong magnegosyo itong dito sa illegal drugs. So, in short, business partner sila sa pagbibinta ng droga. Kinumpirma rin ito na nagkita pa sila ni Piotr Manalad noong gabi bago ito nawala. According to him, yun po yung last na transaction nila dito sa Malolos. Actually, sabi nga niya, 10 gramo yung inabot niya kay PO3 Manalad. Kasong administratibo ang kakaharapin ng pulis. May posibilidad rin na matanggal siya sa serbisyo. Nagbabala naman ang Bulacan PNP sa iba pang tiwaling pulis na konektado sa iligal na droga. Sabihan ko na sa kanila, niwawarningan ko na sila na sumuko na lang o stop or be double tap. Mula nang ilunsad ang Oplan Tokhang sa Bulacan unang nakapagtala ng pulis na napatay at sumuko dahil umano sa iligal na droga. Sa kabuuan, 79 na ang sumukong pusher sa lalawigan at halos 3,000 naman ang user. Kabilang ng 42 anyos na si Gerald de Guzman na itinuturing din na #1 most wanted sa bayan ng Malolos. Annoying and definitely disturbing. I mean, ano bang klaseng mga statements yan? Katawa-tawa tayo sa international human rights community. Siyempre, may violasyon dyan ng due process. There's still a presumption of innocence. And therefore, they're entitled to be heard. They should not be subjected to trial by
talagang I've been really raising hell against this phenomenon